Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Lotong Berto, aka Herbert Dizon Vlogs. Magluluto tayo ng langka na binisaya. Tapos ito yung mga ingredients ko. Meron kong magic sarap, meron kong sili, bawang, luya, tapos ito yung sibuyas natin. Tapos nagpainit na rin ako sa niyog na kinayod. Nilagyan ko ng mainit na tubig. Tapos nilagyan ko rin itong mamaya itong paminta, mga condiments natin. At may isang powder rin ako na coconut powder. Tapos wala kasi gigisa ko siya sa mantika mamaya. Maglaga ko konti. Tapos ito yung nagpapasarap sa sangkap, dilis na maliliit. Tapos mayroon akong pink salt na bagong bili ko lang. Okay? Mamaya, pakita ko sa inyo kung paano yung paggawa nito. Lalaga pa kasi ito para lalambot siya kunti at madali lang siya durugin. Okay? Let's go! At ayan, nakasalang na rin natin yung langka na nilaga ko muna within 5 minutes. Tapos igigisa din natin siya para tuloy-tuloy na natin yung gagawin nating langka, mga kakusina. Ayan. Dito natin maya-maya. Dali lang ito lutuin. Basta ang regalo natin kompleto. Madali lang natin makikita sa kusina. Kaya relax at natapos din natin itong pagluluto ng langkang binisaya. Okay? Ayan, nagpabalik tayo mga kakusina. Ayan, within 5 minutes na almost na tayo matapos nito. Ayan, nakaready na lahat. Ayan, okay. Ayan, masyang ganyan lang, pakuluan. Tapos ito yung gata nating pangalawa na ilalaga ko ulit pagkatapos sa pag-isa. At ito yung una. Tapos lahat ito kalahati nito mamaya para lumapot siya, para maganda yung lasa ng ating langkang binisaya. Okay? Ayan. Talagang nagpapasarap. Yan. Dilis na maliliit. Ayan mga kakusina, mga kalutong Berto dyan. Ayan, usok-usok siya. Bayam lang yan. Para na-drain na natin yung tubig. Mamaya magigisa na tayo. Mag-i-start na rin ako. Okay? Napakasarap. Ayan. Napakasarap nito pag matapos itong lutong ito. Umusok-usok talaga. Ayan, nilagyan na natin yung sibuyas at bawang. Tapos lang natin yan. Tapos ganyan. Maganda na ito yung luya. Naghahalo na natin yan. May bubo din. Yan. Yan na matusta. Tapos pakita ko na paglagay ng mga rado. Okay? Ayan, nagbabalik na tayo. Ayan, nahanap na rin yan. Nalagyan na natin yung mga ricado. Tuloy-tuloy. Okay? Ayan, maganda na. Ayan lang sa inyo.
Ayan. Nilagay na natin yung deli, sili. Kompleto ricado na yan. Yung pangalawang gata pa yan nilagay natin. Mga kaidol. Kakusina. Kaluto. Ang bango na. Ayan, ito na siya. Kita nyo, pinagsama ko na yung powder at yung pangalawang gata para maglapot siya. Ayan mo siyang ganyan, huwag mo lang haluin para mamumuo naman yung gata. Maraming kanin ang maubos nito. Pagkain mo siyang mainin yan at magmamatika ulit. And almost na matapos na rin to. Ayan. Ano natin, langka ng Binisaya. Hi guys, ito na yung natapos nating langga natin. Ba? Super yummy, creamy.